Halos tatlong dekada nang magsasaka si Mang Lopo Leabres, 54 anyos ng Barangay Nazareth Gen.Tinio, Nueva Ecija, na may sinasakang 3 ektarya. Umaasa lamang siya sa sahod ulan dahil hindi abot ng irigasyon ang kanyang sinasakang bukid, kaya isang beses sa loob ng isang taon lamang ito makapagtanim ng palay. Kapag hindi nakakapagtanim ay namamasukan naman ito bilang isang construction worker para maitaguyod ang kanyang pamilya. Mas gusto umano niyang magbenta ng kanyang 6 palay sa Kapitolyo sa proyektong Provincial Food Council sa pangunguna ni Governor Aurelio Umali, dahil simula nang mabili ng Kapitolyo ang kanyang 6 ay dihamak na mas mataas ang presyo nito kumpara sa mga traders na binabarat ang kanilang palay. Ako kasi kaya mas gusto kong magbenta nga sa programa ni Gaboy para makabagay-bagay yung mga magsasaka kasi medyo mataas ang presyo. Ngayon kung yan isa sa labas mo lang bibenta, eh tinatawaran ni Gusto 1550, hindi pa makuha ng 16. Eh kung yan ay magiging presyo niya 1660 o 16 o tataas pa, o edi laking diferensya, di ba? Isa rin sa kanyang rason bakit ayaw na niyang magbenta sa mga traders dahil sila ang nasusunod sa presyo ng palay, hindi ang mga magsasaka. Napipilitan niya silang ibigay na ito kahit sa paluging presyo kaysa masira lamang ang kanilang palay, lalo na at wala silang bodega na mapagsisilungan ng kanilang ani sa panahon ng tag-ulan. Ikinatutuwa rin ni Leabres na matapos mabili ng Kapitolyo ang mga palay ng mga lokal na magsasaka, ay ginagawa itong bigas para ipamigay sa bawat pamilyang Nobo Ecijano bilang ayuda sa nararanasang pandemya. Ang Palay Price Support Program sa pamamagitan ng Provincial Food Council na inilunsad noong 2019 ni Gov. Oyi, katuwang ang sangguniang panlalawigan sa pangunguna ni Vice Governor Doc Anthony Matias Umali, ay may layuning maibangon mula sa pagkakalugmok ng mga magsasaka sa mababang presyo ng palay at sa sobrang taas ng presyo ng abono sa Nueva Ecija bilang malasakit sa kapakanan ng mga ito. Kaya labis ang kanyang pasasalamat sa malasakit at tulong ng Kapitolyo sa kanilang mga magsasaka, dahil kahit papaano ay nakakabawi sila sa bawat sentimong dagdag presyo sa kanilang palay. Unang-una, nagpapasalamat ako kay Gov. Oyi Umali na maraming salamat sa ginawa niyong programa sa pamimili ng palay sa mga magsasaka na katulad ko. At saka nagpapasalamat din ako kay Vice Governor, dahil silang dalawa magkatuwang sa programa na to. Nagpapasalamat ako doon ng malaki dahil maraming natutulungan si Gov. Oy. Tsaka unang-una natulungan niya yung magsasaka, nabili niya yung palay ng magsasaka ng medyo mataas na presyo. Tapos na ipamigay din niya sa ayuda sa mga wala talaga, di ba? Mula dito sa bayan ng Gen.Tinio, kasama sina Jerome Tikya at Raymart Pancho, Smile Supetran III para sa Balitang Unang Sigaw.